تبين السلع المتعددة. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترانزيت. The next station is DMCC. This is interchange station to Dubai Tram. Kailangan gid mag-appointment. Kaya kung wala appointment, di ka makasolve, di ka sa surveys. Kaya magpa-vaccine, hindi ako na siya. Mga gym siya, gym mo siya. Kasi natin makita na ng mga kuha. So, tulad na tagay sa ilahang place for vaccination. So guys, kumana ako vaccine. Marami nagpa-vaccine. Show ni siya para pagbalik sa part 2. So far wala ko naka-feel og paak sa ilagag. Paak sa ili. Sa injection, hindi ko na feel. So see you next sa second vaccine. So manami man ako og vaccine guys. Wala ko naka-feel og sakit. Wala ko ka-feel. Dili siya unusual sa same sa uban. Sakit na to, wala ko pa kuan. Igo pag tusok, paglingin ako sa nurse, kumana dayon. So wala ba. So magulat ako sa next na dosage. So see ya. Thanks for watching. Stay safe, keep safe. المحطة القادمة هي عود ميتة. The next station is Oud Meta. Hindi na record. Bye na. Wala akong vaccine to sit na sa... Okay, so kumusta dahil sa tanan? I'm back. So I just finished my second dose vaccination and second dose vaccine. And itong first nga vaccine ako, wala ko na feel na kasakit. Wala. Pero karon ang siguro ang nagtusok na siguro bugatog kamot. Na feel na ko ang pagtusok sa needle. Sakit siya gamay. Pero kamera. So hopefully sa katong mga wala pa nakapa-vaccine, hopefully mabaksina na mo as soon as possible for your safety. And congrats to us, congrats to myself kasi nabaksinan ako o hopefully ang uban ko. And it's my first time again to
do video. Na-miss na ako ang pag-vlog, and hopefully continuous na nga mabalik akong eagerness to post videos. I don't know why, what's happening to me. Siguro naboringan lang, pero hopefully na mag-start tuloy-tuloy na. Sayang ang monetize, no? Anyway, if you have chance na ma-vaksinan, magpa-vaccine na. Okay, prevention is better than cure. So I am happy and I'm glad nga ako sa UAE. Okay, automatically, I mean, all the vaccine are free. Tapos makadepende na lang tayo sa mga tao, sa inyong o sa ilang amuang availability to avail the vaccine. So what's nice kay after you finish to be vaccinized, na mag-message mo ang phone, and then you can get or makakuha ka og pizza, one big pizza as congrats for yourself, and that is for free. O, diba? So inspiring kayo. Kasi feeling di ay na magpa-vaccine, it takes courage rather, it takes courage to nga magpa-vaccine. Kulba ba, pero sa una-una na yung kulba, hindi mo siya sakit yun, nabudugo-dugo yun, dili po nga na. And anyway, we're doing this. I'm doing this for myself and for the safety po sa akong family and my friends puhon na makauli ko sa Pilipinas. So I guess that's all. Thank you for following, watching my short video. I hope you've learned something. For COVID-19, let's always be safe and let's cure the virus, and prevention is better than cure. Bye. Salamat.